kaadwan at sa mailadawan pinapintas na atang at aduan at masmasrahan si paut kapintasan sinamsamok ako kabunyan dibdib. Okay na yung bagngal daw kata kayo aming gagayam kan kakapsat. Din manon iti programa tayo itatangal daw may panggap iti Daniel ken Sonata. Dagiti ko tado dagiti mabalin nga mag-share kadagiti poems da wenno dagiti Daniel da ken mabalin dagiti metlang sa miwang da wenno dagiti indarabit da mismo nga kansyon mabalin lata nga i-share yo iti radio sagata apo. So ano dati ket yung i-share i-send yo lata iti radio sagada apo. Mabalin nga umay kayo lata dito yung istasyon tapno i-review wenno i-record tayo lata gagayam ken kakabsat niya. So iso daytoy iti may nga ibingay tayo kata kayo gagayam kakabsat may panggap dito'y so Daniel iti Sonata at da iti may gayam tayo nga nagapu iti nga agyan iti kapatadan nga kuna tayo aya. Ket siya pa lang iti makatkadwayo ni Manong yung Rafi iti Daniel iti programa nga Daniel ken Sonata. Iti na iti nga may nga gayam tayo nga nagapo iti kapatadan kas kung nakita tayo kat iso na ti ni Genevieve Aguinaldo. Iso na kat may iso ng ina adan iti opat nga anak. Agyan iso na ijay Los Baños Laguna. May iso na nga contributor iti akda sa Liberty Tuesday ng Mountain Beacon. May samot iso na volunteer ken storyteller sa ugnayan ng pahinungod opo wenno UPOU. Kitapan tayo mandinggen dagiti ibingay na kadatayo amin kagayam ken kakabsat niya. Kat dayto iti maysa nga inbingay na gagayam. Ito ay pinamagatang itinago na ang sinulid. Itinago na ang sinulid. Pinupunit ang babae simula pagkabata. Hahawakan ng nanay at nanay ng nanay ang mga nakadipang braso habang hinahanda ang baril na kargado ng hikaw. Kadalasan, birthstone ng bata ang ikinakabit. Mabilis lang to. Higpitan ninyo ang hawak para hindi bumalikwas. Ang sasabihin ng health worker sa center na tinitimbang din ang kaba sa sarili. Habang naghihintay, nagkakantahan ng ABC or Twinkle Twinkle. Pinapahi ang anumang namumuong patak ng luha. Kapag handa na, unti-unting ipipihit ang munting baba at itutuon sa mukha ng ina. Aaluin hanggang iputok ang baril ng hikaw. Doon lamang mararamdaman ng sakit, ang biglaang pagpikit sa impit ng gulat, at mapupuno ang kwarto ng palahaw at pagsisisi ng ina. Dahil kailangan pang gawin sa kabilang tenga. Itinago na ang sinulid. Si solution na nadagsin ay rikna. Hingga na utnuanin, magapay lang di matdenga. Mismo'y tapsat kuya babarkada, magamat lang di maiturong da. Pinadas ko ay
nanabot kasi di napakilagbuan. Barbarang nan problema ya malinglingak. Gusto matsin damdamo ratsak yatang adiginon utbo. Di bumay bayad, din pa ay nagkarkaro. Ay ako na, problema sing inggana. Bigan nga ta, di ka sulbarana. Pirmidat sena. Oh problema, maasik at kumaan ka. Ay kasinsin say aguya say lagi pirmi dirat-ratsa ngambidin kasin maadadin adu ay bibisita. Sinanrik na layo ay maumas. Ay ako na problema sing inggana. Bigan nga ka, di ka sulbarana. Pirmidat sena. Oh problema, maasik at kumaan ka. Oh problema, maasik at kumaan ka. Okay, DJ Manon iti may samat a kansyon nga kansyon iti local singers tayo dito Cordillera nga may panggap mo iti problema na iti ayat. Nagado na kita ang problema ti ayat ngem apay nga nagadulat ta dito agbaak. So kita kakailan niya ti kita ang tayo pasit. Nga po nagado dito ti problema nga reward ti problema na panggap ti ayat ngem adumat dagiti latanga dahil makikita dita nga ba kas ano nga na mga agan anak ko na nga apay nga mas lalo nga umat-ano na din ngam anyway at daragiti dadumapay nga ibingi tayo nga nga poem lata ni Miss Genevieve anya kat daytoy mat iti may salatan nga kayat na nga ibingay kada tayo amin kagayam. Magandang araw! Ang tulang babasahin ko po ay pinamagatang bawas na ang migraine kapag umabot ng 70. Bawas na ang migraine kapag umabot ng 70. Ang kapalit, lungkot na nangigising sa hating gabi, nanunuot sa kalyo ng daliri, sumisiksik sa mga hibla ng kuskusang kulambo. Araw-araw ang pagtatanong kung saan nagkamali sa kawalan ng pagdalaw ng mga dating walang ibang banggit kundi kanyang ngalan. Kinukubli ang alam sa sukat na lalim ng galit, sa bawat di sinasadyang pagtapon ng toyong sausawan o ng ilang beses na hataw sa dahan-dahang yabag ng mga minadaling araw.
Nangingilabot sa dating talim ng dila, sa mga oras sa tinawag na banlag, ang mga anak na nalihis ng desisyon, sulimpat sa landasing pinipilit, kirat sa kursong kilalang tanging kikita. Wala nang pinagkaiba ang araw at gabi, maliban sa dalas ng pag-ihi. Nangungupas na ang krus sa rosaryong sinasalat, ipinagdarasal makuha ang tamang salita upang muling kumiriring ang teleponong nanigas na sa anino ng pinagbakatan. Bawas na ang migraine kapag umabot ng 70. Ibagamis ng puso mo sa na pusuan, lay dekay maamuan no sa kunding kalayden, karkarod wani adawi ka, si kadiyak nem-nem-nemen, lay dekut ay dengan, tamagay pandanaga, ading no enenggay mo, sa pendidan di nem-nemen, mayaw awan san problema, yasan sadut mo, Nalikat di enggay ta, kakalo mo malabi, sa pagkumay was na mo, madup sa silaw mo. ibagamis ng puso mo sa na pusuan, lay dekay maamuan no sa kunding kalayden, karkarod wani adawi ka, si kadiyak nem-nem-nemen, lay dekut ay dengan, tamagay pandanaga. Sinagayang diig na, tunay adawita, pagadigan ganas, tumagakas lang ganaan. Tumatengko di timpo, daytay man saksagan, ano sa may seden, daytan tumetlaan. Ibagamis ng puso no sa na pusuan, lay dekay maamuan no sa kunding kalayden, karkarod wani adawi ka, si kadiyak nem-nem-nemen, lay dekut ay dengan, tamagay pandanaga. Okay, gagayam kan kakabsat at tayo lata iti programa tayo iti special program iti Daniel Ken Sonata. Apan tayo lata denggan dagiti daddo mapay ana ibingay ni Miss Genevieve Aguinaldo. No da kayo iti no da kayo agdengdengag dito nga poem
dagiti ti mabalik nga pagbasaran wenno mabalik aramitin yung poem anya man ita poem para ti ayat poem ti ayat nga napaay poem iti poem nga makikita yu ti aglawlaw mabalin latang aramitin yu dataken poem ito mismo kabibiyag wenno dagiti ammo yung dani yu dagiti tatang yu nananang yu lolo yu mabalin latang i-share yu iti Radio Sagada 104.7 FM bingay tayo met kada kay pangag tayo met kada kiti kakabsat tayo iti dumapay nga danunan iti radio Sagada gagayam. At dilata iti may sapay poem ni Miss Genevieve Aguinaldo. Si kayo latan iti mang awat no anya iti ponto nga kayat na nga ibaga iti daytoy poem gagayam ken kakabsat. Magandang araw! Ang tulang babasahin ko ay pinamagatang Isang Beses Kumain Ako ng Maya. Isang beses kumain ako ng maya. Wala pa akong 10 taon at hindi ipinanganak na lalaki, kaya't bawal akong sumama sa paninirador. Sisinghap-singhap kaming maliliit habang naghihimay ng dahon ng sampalok. Inihahalo sa palayok ng tubig na itinakas namin sa platera ng mga bawal hawakan. Matapos maghintay at makailang dikdik sa gumamelang pinabubula sa sabong panglaba, ang katas, hanggang nangagsipait na nga ang labi sa pag-ihip ng bula sa sanga ng papaya. Magsisidatingan ng mga binatilyong isinakatuparan ang pagiging alagad. Iniikot-ikot ang gomang tirador. Nagtatanguan habang nakangiti. Bitbit ang 4 na mayang itinali ng sinulid ang mga paa. Nagtakbuhan kami papalapit. Pinanood kung paano binabandian ng mainit na tubig ang isa-isang pinipilas na balahibong del Carmen. At sa huling hugas, binudbura ng asin at paminta, ni hindi kinalas ang puso at ulo, sabay-sabay hinati sa tumatalsik na mantika. At nang mamula, pasa-pasa kami sa pagtikim kagat, bigay ibig sa pinakabata ang hita. Kapansin-pansin ang pagtahimik ng hangin, ang paghinto ng galaw ng mga linya ng ilaw. Walang pinagkaiba sa manok ang lasa ng ibong singlaki ng palad. Isang beses kumain ako ng maya. Ibainang ili ay napuan Ngumnitak tugan Yading ibainan Makwari kailyan Sinang ili ay napuan Gendamot dupugan Yandan sautan Kalama bendayo Sinang ili danis Muut man kalida Dapayusay kailian Adita kung palaluan Mangibain sinapuan Sinang hili na taguan Kung kayong palaluan Mangkap sinapuan Lagos kay babae na Munda kang maastuan Tangka ng mabandayo Sinang hili danis mo Muot man kalida Kanang nunat kunda At imataban kanang ay laway mabaliwan Daluot iraading Ibainan ng nakuwan Tangka ng mga bandayo Sinang nilida
Okay, so di jay iti maikatlo daniw ni Miss Genevieve Ginaldo aya. Nagrigat nga awatin dagiti poem na niya no maminsan no dungdunggam dagiti poem dagiti inruay nga in share na nga poem kat nabibigas sa kagayam kan kakabsat. So dagitoy nga example ko na karod kat pabalin nga aramidon tayo daytoy. Uray do DJ Ilocano, no sa tayo mismo di lingwahe tayo, no sa oti Kalinga, no sa oti Fugao, no sa oti Benguet, nga dagay para sa tayo mismo mabalilata i-share yo kakayam kan kakabsat. Kasi matagiti ininayon tila dagito ya samiwang nga kantan dagiti kakailian tayo lokal iti kultilyera. So tuloy-tuloy lang dagiti programa tayo may panggap iti daytoy nga Danio ken Sonata. So dapat lang daytoy may sanga kaya tayo pa nga ibingay nga nagapumatlaan kini Miss Genevieve Aguinaldo. Magandang araw po. Ang babasahin ko po ay pinamagatang Puwera Baha. Puwera Baha. Magagamit ng 5 hanggang 7 ulit ang kahong yari sa karton. Araw-araw siyang tumatawid sa gitna ng UN Avenue papunta sa Police District dahil doon siya na destino para mag-OJT. 60 oras na pagsusulat ng balita ang kailangang bunuin para makasama sa bilang ng mga gagraduate. Sa umaga, babati siya sa mga kinaibigang pulis para magtanong ng mga naiblotter noong nakaraang gabi at isusulat niya ang mga pangalan sa asul na notebook na nakasukbit sa kanyang bulsa. Walang araw na bakante ang 3 selda at kahit mag-iisang linggo na siya sa kanyang rota, hindi pa rin niya makasanayan ang paninitsit ng mga tao sa loob. Binato na din siya ng balat ng nilagang mani. Minsan na din siyang niyaya ng bisor kung gusto niyang isulat ang tungkol sa tandem na nabaril. Nagkalat daw sa kalye ang utak. Pagdating sa hapon, kapag naswertehan niya ang diretsyong bus pa uwi, susuyurin niya ang kahabaan ng kalsada. Ang panghi ng ilang-ilang sa mga poste ng kupasing tulay, ang kahel na katas ng mga sako ng basurang gumuguhit sa kanal, ang karitong katabi ng drum ng umuusok pang nilagang mais, ang asul at berdeng payong na tumatakip sa hilera ng tindahan ng phone case. Itinatago ang mga batang nakadekwatro habang nakahiga sa hita ng inang napapakaltak pa sa pagtiris ng kuyumad. At sa kanyang pagkagat sa nakalimutan ng binaong putong Batangas, babaling ang tutok sa maliit na puno ng pabango sa kanyang ulunan. Parehas niyang sasayaw-sayaw sa lubak, parehas niyang nalipasan na ng bango. Puwera Baha. Okay, so deta iti maudi nga inbingay ni Ma'am Genevieve Aguinaldo aya. So dakalaw na nga pagyamana na kini Ma'am Genevieve Aguinaldo kadagiti inbingay na iti radyo sagana iti 104.7 FM kadagiti poem na nga inaramid na nga para kada tayo amin. Amin dagay na ibingay na nga poem kat nagpipintas adda iti kayat na direksyon wenno kayat na nga sauen gagayam. At kalatay kadlata kada kayo gagayam kang kakabsat nga mga analisa ken mang nayon no anyaman dagiti nanggagtayo iti tata special program iti Danio ken Sonata. Siyak man ni Manong Rafi at pamagpakada iti daytoy programa iti Danio ken Sonata. Naimbag nga aldaw kada kayo amin nga awan labas gagayam kakailyan kaaroba ken amin dagiti agdengdengag iti radio sagada 104.7 FM.